Ilang dekorasyong pampasko sa iba't ibang probinsya, agaw pansin. Ating silipin sa report ni Jessie Cruzat ng GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Ngayon pa lang, ramdam na ang Kapaskuhan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa Lapu-Lapu City sa probinsya ng Cebu, maging ang mga ambulansya na ginagamit ng DRRMO, nilagyan na ng Christmas decorations. Layon kasi ng DRRMO ng lungsod na maipadama ang Kapaskuhan sa publiko sa kabila ng pandemya. Kaakibat din ito ang panalangin na tuluyan pang bumaba ang mga bagong kaso ng COVID-19 sa kanilang lungsod. Sa Ilocos Region naman, agaw pansin ang kakaibang giant Christmas tree sa munisipyo ng Paway, Ilocos Norte. Gawa kasi ito sa dahon ng nipa. Maging ang iba pang Christmas display na hugis bulaklak ay gawa rin sa dahon ng nipa. Bahagyang kinulayan ng mga ito para magmukhang bulaklak. Nilagyan din ng bilen sa tapat ng munisipyo na gawa sa dayami. Samantala sa Camarines Norte naman, feel na rin ang Pasko. Ito'y matapos pailawan na ang mga dekorasyon sa Kapitolyo tulad ng bilen at maging ang mismong Capitol Building at ang mga puno sa Capitol Compound. Nagpaalala naman ang Tourism Office ng Camarines Norte sa publiko na laging sumunod pa rin sa health protocols ngayong Pasko. Ako si Jessie Cruzat para sa GMA Regional TV.